morning mga kaastig, nandito kami ngayon sa Darwin's Garden na tinatawag na rin nilang Love Garden. Ito po yung nabili namin mga kaastig. Alam mo, sama na lang natin sa vlog. Nay, itong pong garden na to ay namana na namana. Ay, hindi naman. Ay, hindi po. Ito, 7.2. Ah, nangungupa po kayo dito. 10 metro. 10 metro. Akala ko po, kayo po yung may-ari din ng lupa. Yun lang laman ng amin. So mga kaastig, dito na magtatapos ang ating vlog for today. Don't forget to subscribe to my channel, Kaastig Bahay Mo. Nandito tayo again sa Darwin's Joel Randy Catholic.
Ito may paborito.